back to my YouTube channel. If you haven't subscribed yet, please do subscribe to my channel and please feel free to watch my worship covers and informative videos. For beginners, you can check out some of my informative vlogs in the description box below, or you can also check out my posts, and if you want to, you can click the end screen of this vlog. Ano ko na? Diretso ko lang, right? Yeah.
Grabe mo naman makapukpok to. Para mababasag sa'yo. Ah. Hindi ah. Ayan. Panday yan eh. Panday 4. Dito tayo. Pandoy. Pandoy, Alalay pandoy. ng panday. Inap na pa. Inap na. Ayun o. Sige, pasakuha natin yan. Ano yun eh? Pera nga, son. Hindi na magagamit yan eh. Yan yung mga pagdigin namin. Ay, puro pa ako na. Kaya bumili nga tayo ng pako. Para magagamit. Tama na, puro pa ako na, Papa. Baka masira naman yung kahoy. Lahat ng sobra, masama. Di ba? Oh, di ba sabi ko yung Oscar, tumango siya, lahat ng sobra, masama. Ayun, sa po yung distansya niya. Sabi ko sa'yo eh. Bakit natin yan? Tama na. Ginahan ko pa ng pako dito, Fred. Oh, di ko lang yan. Ito rin ba yung gamitin ko? Oo. Yan, pinapantay na siya. Nagtagal pa yung pako tayo. Bugay ko lang eh. Ito ang dalawa. Okay na no? Kasi mas maraming pako. Bale, dito tayo kukuha. Para yung haba nito ay mabawasan. Gamitin natin ito. Sa bagay, pang ano lang naman eh. Pang division lang siya eh. Partition pa.
Welcome to my vlog. Thank you for watching, guys. As always, stay safe and pour out the blessing to be upon us. Please stay tuned.